Huling pitong wika, paghihimay sa mga makabuluhang mensahe ng Panginoong Heso Kristo sa krus, laan ay pag-asa at kaligtasan sa sanlibutan. Isa pong mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako po si Pastor Ronald Vailano sa Kapatirang Kristiyano sa San Juan. At ngayong pong araw na ito ay atin pong titignan ang isa po sa mga salita ng Panginoon nung siya ay nakabayubay sa krus ng Kalbaryo. Naranasan niyo na po ba, kaibigan, na ikaw ay makipagkita sa isang kaibigan at sa lugar na hindi mo masyado alam, hindi ka pamilyar, at ano ang iyong gagawin? Hindi ba't hihingi ka ng direksyon upang iyong malaman ang lugar na iyon? Mga palatandaan upang mabatid mo na nasa tamang daan ka at nasa tamang lugar ang iyong pupuntahan? Dito po sa Aklat ng San Juan na kung saan mababasa natin ng ikalimang pananalita ng Panginoong Yesus, ay atin pong makikita kung paanong si Apostol Juan ay ipinakita niya ang mga palatandaan ng Panginoong Yesus nga ang Mesiyas, ang tagapagligtas. At ito ay sinabi niya mismo sa kanyang aklat na ito. Sa Juan Kapitulo 20, talatang 31, ay ganito ang kanyang sinabi na ating mababasa. Ngunit ang mga ito ay isinulat ko upang kayo'y sumampalataya na si Yesus ang Kristo, ang anak ng Diyos, at sa pagsampalataya ay magkaroon kayo ng buhay na walang hanggan sa kanyang pangalan. At ang isa sa mga tanda ay ang pagkapako ng Panginoong Yesus sa krus, sa bundok ng Kalbaryo. At sa pagkapako ng Panginoon na ipinakita ni Apostol Juan na ito ay tanda dahil sa ito ang tinutukoy ng mga propeta at makikita natin ito sa huling mga salita niya sa krus. At ang titignan natin ngayon, katulad ng sinabi ko kanina, ay ang ikalimanyang mga salita. Babasahin ko po sa aklat ng Juan Kapitulo labing siyam, talatang dalawang putwalo, ang ikalima sa kanyang mga salita sa krus ng Kalbaryo. Ganito po ang kanyang sinabi. Pagkatapos nito, sapagkat alam ni Jesus na ang lahat ng mga bagay ay naganap na, ay sinabi niya upang matupad ang kasulatan na ako. Na ako. Ito po ay mga pananilita na pagpapakita ng paghihirap, ng kahirapan ng Panginoon habang siya ay nakabitin doon sa krus ng Kalbaryo. At may ilang katotohanang makikita tayo patungkol sa Kanya na tanda na siya nga ang Mesiyas, na siya nga ang tagapagligtas. Ang una po, siya ay tunay na tao. Siya ay tunay na tao. Nang sabihin niyang ako ay nauuaw, ito ay isang patotoo sa kung sino siya. Siya ay Diyos na nagkatawang tao. Katulad din po natin, di ba ba? Pag tayo po ay naglalakbay, pag tayo ay pumupunta sa isang lugar, minsan nauuho po tayo. Pero isipin po natin ang Panginoong Yesus sa akmang ito, sa eksenang ito. Siya po ay nakapako sa krus. Nakabilad po siya ng ilang oras. Doon po sa krus, sa init ng araw. At tuyong-tuyo na yung kanyang lalamunan at doon niya binanggit ang mga salitang ito, siya ay nauuhaw. Bakit po mahalaga ito? Bakit po ma mahalaga na maipakita na siya ay tunay na tao? Una po, sa unang Pedro, kapitulo 2, talata pong 24, ay inilahad ni Pedro ang dahilan. Sabi niya, siya mismo ang nagdala nang ating mga kasalanan sa kanyang katawan, sa punong kahoy, upang tayo ay mamatay sa kasalanan at mabuhay sa katwiran. Dahil sa kanyang mga sugat ay gumaling kayo. Sabi niya, sabi ni Pedro, siya mismo ang dagdala sa ating mga kasalanan doon sa punong kahoy, doon sa krus kinakailangan na siya mismo ang magbata o magdala o magbayad ng ating kasalanan. Hindi po anghel ang ginamit ng Diyos Ama. Hindi po isang propeta. At hindi rin po katulad ng kumakalat na turo sa panahon po ni Juan na si Simon daw na nagdala ng krus ng Panginoong Yesus nung nahihirapan na siya. Di ba't pinaakay kay Simon? Si Simon daw yung nakapako sa krus. Pero dito nilinaw ng mayakda ni Pedro at ni Apostol Juan na ang Panginoong Yesus mismo ang siyang nagdala, nagbata ng ating kasalanan. Sabi pa nga po ni Juan sa Kapitulo 1, talatang labing apat, at naging tao ang salita at tumahang kasama natin at nakita namin ang kanyang kalwalatian, kalwalatian gaya ng sa tanging anak ng Diyos, puspos ng biyaya at katotohanan. So siya po ay totoong tao. Of course, ibig sabihin siya rin ay totoong Diyos. Kaya dito sa talatang labing apat ng Juan 1 na ating nabasa, siya ay nagkatawang tao. Mahalaga ang katotohanan ito sapagkat ipinahihiwatig nito na ang napako at namatay sa krus ay katulad na katulad natin, flesh and blood, buto at laman na umako ng ating kasalanan. Isipin mo, kay, sumandali, kaibigan, tao, kailangang maging tao ang Diyos upang ang iyong kasalanan at aking kasalanan ay kunin niya, batahin niya sa krus ng kalbaryo. Ang tanong bakit? Kasi po, tao, tayo po ang nagkasala kaya't kailangan na siya ay maging katulad natin sa lahat ng kaparaanan. Maranasan niya ang maging katulad natin upang makuha rin niya ang kasalanang tayo po ang may gawa. Ang ikalawa po na katotoha ng makikita natin dito, ito ay bilang pagtupad sa kalooban ng Ama. Bilang pagtupad sa kalooban ng Ama. Sabi po dun sa talata, sapagkat alam ni Jesus na lahat ng mga bagay ay naganap na. Kaya't sinabi niya, upang matupad ang kasulatan, ako ay nauuuhaw. Pagtupad sa kasulatan. Pagtupad sa kalooban ng Ama. Bakit po mahalaga ito? Una po, makikita natin na atin po palang kaligtasan, ang pagkapako po pala sa krus, sa kalbaryo, ng Panginoong Yesus ay kalooban ng Ama. Parang hirap pong isipin ano, na tayo po na makasalanan ay niloob ng Diyos na mahalin niya. Sa totoo lang po dapat ang ginawa ng Diyos ay hinayaan na lang tayo sa ating kasalanan. Pinabayaan na lang tayo kasi sino po ba tayo? Sino po ba ang tao na pagmalasakitan ng Ama? Sarili niyang anak, ipinadala niya upang ikaw at ako ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yun ang pagmamalasakit, yun ang pagmamahal ng Ama. Kaya ang pagkapako pa sa krus ng Panginoong Yesus ay kalooban niya. Kalooban niya na ikaw at ako ay iligtas. Kaya naman po sa Juan Kapitulo 3, talatang 16. gayon na lamang ang pag ng Diyos sa sanlibutan na ang sinumang sa kanya sumampalat na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Isipin mo yon kaibigan. Ganoon na lang ang pag-ibig niya sa iyo na ang sarili niyang anak ibinigay niya para sa iyo. Yun ay kalooban niya. Kaya yung pagkapako sa krus ng Panginoong Yesus, hindi yung tsamba yun. Sabi rito, ito ay ayon sa kasulatan, ayon sa kalooban ng Diyos. Sa katunayan pa nga, ang Panginoong Jesus, bago po siya ipako sa krus, nanalangin siya, nanalangin po siya ng tatlong beses, Ama, alisin mo na po ang bagay na ito, wag ko nang maranasan. Ngunit, hindi ang aking kalooban, kundi ang iyong kalooban. Nagpasakop ang Panginoong Jesus, sa kalooban ng ama upang ikaw at ako ay iligtas niya isipin mo yon kaibigan tayo po ang nagkasala pero ang diyos ang nagbayad ng kasalanan natin sa kanya makakita na po ba kayo ng ganoong tao na nautangan na po ninyo at hindi niyo po kayang bayaran yung utang ninyo at yung taong pinagkautangan niyo siya ang nagbayad nung utang mo sa kanya. Kaibigan, ganun po ang ginawa ng Diyos. Nagkautang tayo sa kanya. Kasalanan, nagkasala tayo sa kanya. Tapat tayo ang magbayad ng kasalanan iyon sa kanya. Pero hindi natin kayang bayaran. Ang ginawa ng Panginoon, pinadala niya ang kanyang sariling anak upang siya ang kumuha nung ating pinagkakautangan, nung ating kasalanan siya mismo ang nagbayad upang masabi niya na tayo ay wala ng kasalanan. Kaibigan, napakadakila po ng pag-ibig ng Diyos sa atin. At ito ang kanyang kalooban, ikaw at ako ay iligtas niya. Ito pong mahal na araw na ito, napaka-importante po ito sa kasaysayan ng mundo. Kasaysayang totoong nangyari dahil sa ang Diyos na kung kanino tayo nagkasala, ay bin, minahal tayo ng lubos, ibinigay niya ang kanyang sariling anak. Kaibigan, yun po ang ating Diyos. Ganun po kadakila ang ating Diyos. Totoo pong Diyos ay justisya, pero Diyos siya ng pagibig. At alam niyo pa dahil siya ay Diyos ng justisya, ang kanyang anak, ang kanyang pinarusahan. Sabi po sa ikalawang Korinto, kapitulo lima, siya na walang kasalanan ay naging kasalanan upang tayo na makasalanan ay magkaroon ng katwiran ng Diyos. Isipin mo yon nagkaroon ng exchange, nagkaroon ng palitan. Yung kasalanan natin, kinuha niya sa cruz, sa kalbaryo, upang yung kanyang katwiran, yung kanyang karangalan, binigay niya sa atin. Yung ating dumi, ay kinuha niya, idinamit niya yung dumi natin sa krus at yung malinis niyang damit, idinamit niya sa atin katulad po nung kwento ng Panginoong Yesus sa isang anak, yung bunsong anak na umalis, umalis po sa kanilang tahanan. At sa kanyang pagalis nung siya ay nandoon sa lugar na kung saan wala na siyang makain, siya po ay nagtrabaho. Kaya lang, ang kanyang naging trabaho ay nagpakain siya ng mga uh, sasabihin natin nung mga pigs. Ano, nagpakain po siya. At yun nung baboy, sa isang hudyo ay napakaruming hayop. Andoon siya. Mayaman siya, galing siya sa pamilyang mayaman, naging mahirap siya. At dun sa pagkakataong yun, naisip niya, ang naisip niya yung tatay niya doon sa tahanan ng aking ama, yung mga katulong namin, nakakakain. Ako dito, katulong ako, hindi ako makakain. At minais niya yung pagkain noong baboy, kainin niya. Kahit sabi niya na dumating siya sa kanyang isipan, babalik ako sa aking tatay. At hihingi ako ng tawad at sasabihin kong ama, hindi na ako karapat dapat na maging anak mo. Gawin mo na lang akong alipin mo. Bakit po niya naisip yon? Kasi ang gusto lang niya makakain wala siyang makain eh. At sa kanyang pagtayo, pagbalik, malayo pa siya nakita na niya, nakita na siya ng kanyang ama. At sinalubong siya. Alam niyo po, sa mga Hudyo, kapag kaganoon, bakit siya tumakbo? Bakit yung ama tumakbo para sa lubungin yung anak? Sa mga Hudyo po kasi, sa lumang tipang bahagi ng Biblia natin, ang isa pong lapastangang anak, binabato ng mga kapitbahay para wag tularan ng ibang mga bata. Pero dahil sa pagmamahal ng ama, siya mismo yung tumakbo. At salubungin yung kanyang anak at hindi lang yun dinamitan niya ng bagong damit. Nagsasalita pa lang yung anak, pinatigil na nung tatay at dinamitan niya. Ibinalik niya doon sa lugar na dapat niyang kalagyan. Alam niyo po, kaibigan, si Adan, si Eva, tayo po. Nilalang ng Diyos para sa Kanya. Yun ang ating lugar sa piling ng Diyos. Pero dahil sa kasalanan, lumayo tayo. Lumayo si Adan at Eva. Ngunit pag tayo ay nagsisi sa ating kasalanan, kilalanin ng Panginoong Yesus bilang ating Panginoon na at tagapagligtas, yung ating kasalanan, idinamit niya sa kanyang anak upang tayo'y damitan niya muli ng katuwiran ng dios yung lugar na dati nakinaroroon ni Adan at Eva ay nasa ating muli oo tayo po ay nasa sumpa hanggang sa ngayon pero sa biyaya ng panginoon kung ikaw kay Bigan ay sasampalataya sa Panginoong Yesus. bilang iyong Panginoon na tagapagligtas ibabalik ka niya sa dati mong katayuan kaya nga ang sabi niya sa Juan 1:12 Subalit so, ang lahat ng tumanggap sa Kanya, na sumampalataya sa Kanyang pangalan, ay Kanyang pinagkalooban sila na maging, ng karapatang maging anak ng Diyos. Kaibigan, napakasarap hong isipin. Mabigyan tayo ng karapatang maging anak ng Diyos. Si Apostol Juan, nagbigay siya ng mga tanda. At ang tanda ay ang Panginoong Yesus, ang Mesiyas, ang tagapagligtas, at ang krus, yun po ang ultimate na tanda na siya nga ang tagapagligtas. Kaibigan, yun po ang mensahe ng atin pong Holy Week. Ikaw ay pwedeng manumbalik sa Diyos. Sumampalataya ka sa kanyang anak. Pagpalain po ng Panginoon ang kanyang mga salita sa atin. Huling pitong wika paghihimay sa mga makabuluhang mensahe ng Panginoong Heso Kristo sa Cruz. Laan. Huling pitong wika, paghihimay sa mga makabuluhang mensahe ng Panginoong Heso Kristo sa Cruz. Laan ay pag-asa at kaligtasan sa sanlibutan. Magandang araw kaagapay. Welcome po sa Seven Last Words Special ng FEBC Radio TV. Ako po si Pastor Rolly Victira. Ako po ang host ng programang Kapitira na matatagpuan din dito po sa stasyon na ito. Uh, ngayong araw na ito po ay pag-aaralan po natin yung pang-anim sa seven last words ni Jesus sa cross. Itong pang-anim na mga katagang sinabi niya sa cross as he was dying is very important mga kaagapay sa ating katatayuan sa Diyos at sa ating uh, buhay no? hindi lang buhay sa mundong ito pero yung buhay na uh, magpakailanman eternal life um, yung words na pag-aaralan natin ngayon eh siguro alam niyo na ito ay napakasikat na mga kataga yung sinabi ni Jesus sa cross na it is finished ako po ulit si Pastor Rolly Victira at ako po ay nagpapastor po dito sa GCF Makati. Dito po sa opisina kong ito ay eh, may mga interesting na bagay na yung mga bata tuwing pupunta po sila dito they're very curious to find out what are these things na naka-display dito sa aking opisina. Uh, isa sa mga bagay dito na talagang attraction sa kanila. Uh, they they always ask me what it is. Uh, ay ito po, uh, kung nanonood po kayo ngayon online uh, may meron ako dito ang very special na uh, tawag dito uh, piraso galing sa isang succulent plant galing sa Israel uh, may mga kaibigan ako nagpunta doon a few years ago at uh, <laughs> sa lahat na may nila sa akin ito yung talagang din nila sa akin no um, it is a very thorny uh, parang stem eh uh, at ko po ito sa container niya medyo may katagalan na rin to ayan natusok na nga ako uh, this is a very thorny stem ayan tusok na nga ako uh, matalas pa rin siya kahit uh, matagal na siyang nandito <laughs> at medyo masakit nung ako ay natusok uh, ang tawag po dito sa halaman na to and this would give away why this is very important no ang tawag po dito ay crown of thorns no uh, kung hindi nyo po nakikita to maybe if you are listening sa radio uh, you can google it no you can search for it sa internet Crown of Thorns at mapapansin niyo uh, itong halaman na to eh actually napakaganda siyang succulent plant uh, pulang-pula po siya uh, here um, if you're watching online I'm I'm gonna show you a picture of it no pero ito po ay pulang pulang halaman ito po ay mayabong na mayabong siguro kung puno ng ganito yung bahay mo eh matutuwa ka rin para dun sa mga plantito plantita nating nandiyan marahil ano pero yung kanyang pinaka stem no nung kanyang uh, tong halaman na to tong succulent na to eh punong-puno talaga po siya ng thorns no ng mga tinik And uh, yun nga, <laughs> na, nagustuhan kong tanggalin siya sa case at hinawakan ko. Ako ngayon natusok. Ito eh, ilang taon na nandito sa aking opisina. it matalas pa rin. Ngayon, sabi ko nga po, ang... Uh, ang pangalan nitong succulent plant na to ay Crown of Thorns no. Siguro alam niyo na kung bakit 'yun ang pangalan niya kasi um, a lot of uh, scholars believe that ito yung dito nang galing yung yung crown no yung pinagkakatuan nila ng Panginoong Jesus, they were mocking him and they made the crown of thorns to place on his head and so can you imagine kung itong vine na ito itong succulent na ito, eh, talagang ipinasok sa ulo mo E eh, ngayon natusok nga ako ngayon at medyo may kirot pa rin siya hanggang ngayon i, I can only imagine kung anong feeling noon uh, pag ito ay suot-suot mo sa iyong noo. Ngayon, sabi ko nga sa inyo, yung mga bata, ang, ang hilig nilang pumunta dito at tinatanong nila sa akin kung ano nga ba to. So, yun nga, papaliwanag ko sa kanila na ito yung crown of thorns no at sa ganitong klasing halaman uh, nagmula yung uh, thorn uh, crown of thorns na inilagay sa ulo ng ating Panginoong Yesus. Uh, ako naman dahil uh, mahilig ako may paglaro sa kanila medyo inaasar ko sila minsan at sinasabi ko ano gusto niyo bang subukan suotin to sa ulo mo siguro ang lalaki na yung mga mata nila uh, I can only imagine no, the, the kids na mahilig magtanong sa akin ang lalaki na yung mata nila at sasabihin nila PRV do we really have to uh, <laughs> I don't want to put that on my head statakuti ko sa lao and they're so scared and uh, so isang question nila do we really have to put that on our head and you know what the answer to that question is of course not you don't have to put this on your head. And that is the beauty of the phrase that we'll be studying today. Hindi na natin kailangang suotin ito kasi sabi ni Jesus sa cross, it is finished. I hope uh, samahan niyo po ko sa mga susunod na sandaling ito habang pinag-aaralan po natin ang salita ng Diyos. Kasi napaka-importante po na maunawaan natin kung ano bang ibig sabihin ng sinabi ni Jesus na it is finished. Ano ba yung tapos na? Paano ba yung natapos? At uh, ano ang implikasyon nun sa buhay natin dahil tapos na itong bagay na ito? So ano yung tinapos? What is it? How was it finished? And what does that mean for us? I hope that you have your coffee with you. Ako yung may kape dito. At sama-sama uh, tayo mag-aral ng salita ng Diyos. Uh, sana may Bible din po kayo nandyan. Samahan niyo po ako for a few minutes as we uh, contemplate what it is that the Lord had finished for us. And sana ma-appreciate natin oh, uh, yung beauty ng ginawa ng Panginoon. Itong aknya ng grace uh, para sa iyo at para sa akin. So, magkape muna po tayo. Uh, this uh, uh, Holy Week Special, this edition is uh, in collaboration with Kapetira. So, uh, sana may kape rin po kayo dyan at mag-aaral po tayo ng salita ng Panginoon. Bago tayo dumako dito sa ating uh, text na pag-aaralan, kung may Bible po kayo dyan, anyahan ko po kayo sa John 19, verse 28 to 30 ulit po John 19:28 to 30 eh bago pa natin basahin to tayo manalangin muna Aming Panginoong na nasa langit, marami pong salamat sa inyong kabutihan sa amin, sa inyong pagpapadala ng inyong bugtong na anak na Panginoong Yesus, na siya ay nagkatawang tao, namuhay bilang tao, lahat ng paghihirap ng pagiging isang tao ay dinaman niya at yun ay ipinamuhay niya maraming salamat sa kanyang perpektong buhay. Maraming maraming salamat, Panginoon, sa kanyang sakripisyong alay para sa amin. Na ibinata niya ang kaparusahan para sa aming kasalanan upang kami ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Panginoon, would you take hold of these moments as we study your word? And I pray, Lord, that we would appreciate the meaning of your words from the cross it is finished. We thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Uli po, kung may Bible ko po kayo, anyahan ko po kayo sa John 19, verse 28 to 30. Ito po ang sinasabi. After this, Jesus, knowing that all was now finished, said to fulfill Scripture, I thirst. A jar full of sour wine stood there, so they put a sponge full of the sour wine on a hyssop branch and held it to his mouth. Now, verse 30. When Jesus had received the sour wine, he said, It is finished. And he bowed his head and gave up his spirit. So what was Jesus talking about on the cross? Uh, ano yung tapos na? What is it that that was finished? Now, kung babasahin nyo po itong passage na to, ito po ay in the context of him having just said uh, the fifth you know, phrase from the cross, the fifth last words uh, from the cross. So, andun siya, nakapako sa cross, sa uh, siya ay nauuhaw at hinatiran siya ng isang maasim na wine. No? Parang suka na siguro ito, ay uh, ayun ay kanyang ininom. Pagkainom niya noon ay sinabi niya, it is finished. And I think in order to really appreciate what Jesus said on the cross, um, it is finished. no it's, it's very important. It's good to recall yung prayer ni Jesus the night before of His crucifixion. Lalo na yung prayer niya doon sa Gethsemane. Sa so John 12, 35 and 36, ito ang sabi, And going a little farther, He fell on the ground and prayed that if it were possible... the hour might pass from him and he said abba father all things are possible for you remove this cup from me yet not what i will but what you will this is talking about jesus contemplating the hour of his of his death no he's praying that the hour might pass from him and so he's talking to God at ang ang yung word na ginamit niya to to speak to to God in heaven is abba father uh, and and I hope that we have an appreciation of of the intimacy of those words no ang katumbas ng salitang abba siguro sa ating mga pilipino ay e malapit 'yan sa pagtawag natin sa mga ama nating papa or tatay uh, so this is a very a personal conversation between Jesus and his father in heaven sabi niya papa father Abba father walang imposible sa iyo all things are possible for you remove this cup from me but not what i will but what you will so he's talking about a certain kind of cup no certain kind of of drink no I, and this is a very important uh, detail as we consider what jesus means when he says it is finished because you know all throughout uh, the bible no whenever you talk about the cup no, the cup of god it is in in most occasions uh, in reference to the wrath of god for example sa revelation 14 9 to 10 ang sabi doon and another angel a third follow them saying with a loud voice if anyone worships the beast and its image and receives a mark on his forehead or on his hand he also this is very important that he also will drink the wine of God's wrath poured full strength into the cup of his anger and he will be tormented with fire and sulfur in the presence of the holy angels and in the presence of the lamp so this is a picture in the book of revelation in the end times no for the people who who really dishonors god who gusto nilang mamuhay sa kasalanan who rejects everything about god and uh, there will come a time no that god you know As he is rejected by people, he would reject them, and the consequence would be that he will make these people drink the wine of God's wrath in full strength, in the cup of His anger. Come here, application. Sure, this is a good time to take a to take a sip of the coffee that you have there. No. Can you imagine what it would be like to drink of the cup of God's wrath in his anger? Yung word na wrath no nagina uh, It comes from the Greek word orge. It means no. Ito, I, I got this from uh, a commentary online. No? It means to team swelling up. To constitutionally oppose. Or it means settled anger, opposition, rising up from an ongoing fixed opposition, and thus implies that it is not a sudden outburst, but rather referring to God's fixed, controlled, passionate feeling against sin, a settled indignation. iyong wrath ng Panginoon eh is isang something na kumukulo sa loob ng kalooban ng Diyos. Um ito yung kanyang opposition at uh, talagang strong emotion against sin and unholiness. So so we think na you know madaming mga kasalanan or injustice na nangyari sa mundo you know what we sometimes because we still breathe and because you know there are you know tomorrows and the next days uh, sometimes we think that the lord doesn't care uh, about what's going on in the world but but the bible says that as the lord observes the sin of mankind sa puso niya may kumukulo na galit However, the Lord is known in scripture uh, to be a God who is merciful and compassionate, slow to anger and abounding in steadfast love. Ang sabi sa tungkol sa Panginoon, he is slow to anger. Hindi siya madaling magalit. Uh, hindi hindi siya nagla out, pero alam niyo sa kalooban niya, eh, may kumukulong galit every time makikita niya ang kasalanan ng sanlibutan. And you know what, you know, there are a lot of people because we are living in modern times no na sinasabi na uh, siguro wala naman talagang wrath ang ang God, you know, because wrath must be incompatible with the love of God. But let me tell you a story. Um recently I've been in conversation with some of my friends from Exodus Road. Exodus Road is a a Christian NGO that that rescues human trafficking victims. No? And my heart is broken as I hear yung stories na pinagdadaanan na nakikita nito mga kaibigan ko dito sa ministry na ito. Did you know that they rescue children as young as 7 months old? Can you imagine? from online human trafficking. and you know what's astounding to me talagang nayanig yung kalooban ko, um, I assume uh, inisip po na siguro nanyayari itong pagtra traffic sa mga bata madalas siguro sa mga urban poor o kaya sa probinsya. you know what I found out? a lot of these things at this human trafficking sexual violation towards even children, infants, is being done here in the central business district of Makati. So, hindi ibig sabihin na affluent or professional yung lugar mo eh, exempted na sa human trafficking. In fact, dito pa pala yung isa sa mga hub ng paglalako ng mga batang kagaya nito. Alam niyo po, nung no, narinig ko itong realidad na ito, merong sa loob ko na kumukulong galit dahil dito sa nangyayaring ito sa ating lipunan. Now, that doesn't mean that I hate, but that means that there is something that I am seeing na talagang mali. Wrath is the rational and sane response to evil. And that is the same thing that God is feeling in his heart. Pero multiply, multiplied unto infinity. Na sa kalooban niya, merong galit sa kasalanan. Kasi yung kasalanan, sin is the one ruining the lives of the very people that he loves. Kung may mahal ka sa buhay, kung may anak ka at may nakikita kang kamalian sa mga kanyang desisyon, syempre magagalit ka sa mga bagay na kagaya ng drugs kagaya ng bisyo, kagaya ng mga bad influences. Hindi dahil pinagmamalupitan mo yung anak mo pero alam mo na itong mga bagay na to ay sisira sa anak mo. So God has a deep anger towards sin. There's another place in scripture that we would see at uh, the wrath of God. Ito naman ay nasa Ezekiel chapter 7 verse 5 to 9. Ito sabi, Ezekiel 7 5 to 9. Thus says the Lord God, disaster after disaster, behold it comes. An end has come. The end has come. It has awakened against you. Behold it comes. Your doom has come to you, O inhabitant of the land. The time has come, the day is near, a day of tumult and not of joyful shouting on the mountains. The Lord says, Now I will soon pour out my wrath upon you and spend my anger against you, and judge you according to your ways, and I will punish you for all your abominations. In my eye will not spare, nor will I have pity. I will punish you according to your ways while your abominations are in your midst. Then you will know. that I am the Lord who strikes. Sabi dito, sabi ng Panginoon, I will spend my anger against you. Meaning to say, sa wika nating na Tagalog, iuubusin niya lahat ng kanyang galit sa atin. Ang Hebrew version ay kala meaning to say to complete at an end, finish, accomplish or spend. Ibig sabihin, ibubuhos niya lahat hanggang yung kanyang baso ay tuyong-tuyo na. Such is the anger of God towards sin. Remember, the Lord is slow to anger and abounding in love. It doesn't mean He does not have wrath. And there's a big difference between the way tayo ay nagagalit bilang tao at doon sa wrath ng Diyos. Normally yung galit ng tao ay parang uh, armalite no. And another way to refer to the anger of man is rage. No. Uh, every time I will do Marriage counseling I strongly uh, encourage uh, yung couple na ikakasal na learn to reconcile and whenever you have a conflict you no know, put a uh, closure to it otherwise uh, it might come up on your next fight you no know? if you don't watch out for it yung ating anger can be very hysterical you no know? ibig sabihin mukulo nagwawala walang control hindi lang hysterical but historical also meaning to say nag-uungkata ng mga nakaraan at wala ng uh, wala na control sa words uh, kahit na ano na lang masabi matamaan na lahat ng matatamaan you know even sa actions you know it can be very violent but such is the anger of man and and that's why even online no if you are on facebook or youtube uh, there are a lot of clips and videos about road rage no yung walang control no nakat ka and uh, you felt violated because somebody got into your lane and you roll down your window you get out of your car and you lash out rage normally ganun ang galit ng mga taong kagaya natin However, the anger of the Lord, the wrath of the Lord is different. Kung tayo, para tayong armalite na hawak ni Rambo, ang wrath ng Diyos ay parang uh, sniper, no? Uh, sniper rifle where even from a long range, alam niya yung punto ng kanyang galit. And whatever happens, no, tatamaan talaga ng Panginoon yung target niya na kasalanan. Hahabulin nung kanyang poot ang kasalanan kahit saan yan magtago. Such is the settled wrath of God. Meaning to say, hahabulin niya ang kasalanan kahit saan man yan magpakita. And uh, that is something that is concerning uh, for us as human beings because we are all sinners. Ang kasalanan ay hindi lang isang bagay, mga bagay na ginagawa natin. Pero ang kasalanan, for all intents and purpose, ay talagang nakadikit na sa pagkatao natin. Ganun siya kadikit sa atin na, you know, you can say na hindi ko nagagawin yan no? para hindi na ako tamaan ng galit ng Diyos, yung wrath ng God pero hindi siya, hindi siya isang bagay na binibitawan mo lang kasi yung kasalanan ay nasa sa loob natin, nasa pagkatao natin in theological terms no? it is in our nature uh, pakinggan nyo po itong sinabi ni Apostle Paul sa Ephesians chapter 2 verses 1 to 3 Ephesians chapter 2 Verses 1 to 3, Paul says, And you were dead in the trespasses and sins in which you once walked, following the course of this world, following the prince of the power of the air, the spirit that is now at work in the sons of disobedience, among whom we all once lived in the passions of our flesh, carrying out the desires of the body and the mind, and were by nature, by nature, children of wrath like the rest of mankind. Sinasabi ni Paul dito, regardless kung saan pamilya ka ipinanganak, saan bansa ka ipinanganak, tayo by nature sabi niya sa ating pagkatao tayo ay children of wrath anong ibig sabihin nito uh, so so think about it no um, there are things that we do you no know, that gets embedded sa ating DNA no for example uh, kung wala tayong control sa ating pagkain yung ating mga sakit. Sakit sa puso, diabetes, sakit sa kidney, sa gallbladder, uh, colon. You know, if we don't have control about our appetites, we inevitably, uh, hindi natin may iwasan yun ang ibig sabihin, uh, na magkaroon itong ganitong klasing sakit. Now, the trouble of that is, personally, may effect sa atin yung mga sakit na uh, nagkakaroon tayo dahil sa ating kababayan pero you know what's more uh, terrifying than that? Yung mas nakakatakot doon, eh, yung genetics natin ay naipapaasa natin sa ating mga anak. So, yung anak natin, pwedeng hindi naman siya malakas kumain, hindi naman siya, may control naman siya sa pagkain. Pero because of our decision of how we handle our bodies, our genetics gets passed on to them and so that they have acquired family diseases. now that is not just true uh, about physical illnesses, but also behavior. so think about it, if you have experienced a trauma in your life and that trauma uh, caused you to be uh, hot tempered, de ba? O wala ka control sa temper mo. yung mga predispositions natin, ay eventually na ipapasa natin sa mga anak natin. So, when they are born, meron na silang character traits, physical traits na hindi pabor para sa kanila. Mapansin niyo yung mga anak natin, bakit ba, minsan naisip nyo ba yon? bakit ba mas namamana pa niya, ginagawa niyo yung mga negative po kaysa yung mga positive. Minamana ng mga bata. Pero other than that, tayo, for example, tayo ay anak na magulang natin, tayo ay may na-receive mula sa kanila, no? Pero although that is true, hindi lang yun na acquire natin sa magulang natin, eh tayo rin naman gustong gusto natin magpabaya. Gustong gusto natin manakit ng kapwa natin. nag enjoy tayo pag nag-lash out tayo. Uh, enjoy tayo sa mga bisyo. Ganyan. Hindi, so hindi lang tayo nagkakasala by our inherited problems from our family. We also sin because we like to sin. Such is the nature of human beings. And so, how do you get that out? <laughs> how do you how do you take sin out of your heart or out of your life? Kasi yun nga, yung wrath ng Diyos ay hinahabol yung kasalanan. Sabi sa 2 Corinthians 5.21 At dito, sana ma-appreciate natin yung ginawa ng Panginoong Jesus sa Cruz. Sabi ng Apostle Paul, 2 Corinthians 5.21 For our sake, He made Him to be sin who knew no sin, so that in him we might become the righteousness of God. Ginawa niya itong si Jesus. Si Jesus ay walang kasalanan, pero naipatong sa kanya lahat ng kasalanan natin para yung kanyang righteousness, yung kanyang pagiging inosente, pagiging perfect, yun naman ay maipataw sa atin. Parang transaksyon. Si Jesus, tayo ay uh, punong-puno ng kasalanan. ay nung puno na kasalanan, gagamitin ko itong crown of thorns. No? Ito ay deserve natin. Punong-puno tayo ng kasalanan na ito ang deserve natin na punishment. Si Jesus, ang buhay niya, walang kasalanan. Empty hands. No? So, pwede niyang kunin ito no? Kinuha niya ito, ang penalty ng kasalanan natin, binayaran niya ito para sa atin, tayo ngayon ay nagiging inosente sa harapan ng Diyos. Hindi dahil na perpekto natin ang kalooban ng Diyos, pero binayaran na ng Panginoon yung karampatang kaparusahan sa ating kasalanan. Another illustration no, before we wrap things up. Sa Israel, may ganitong... Uh, ganitong uh, area no if you if you visit uh, Israel Kung uh, hindi niyo po nakikita ito ito ay parang uh, slabs ng cement no para siyang upuan actually slabs ng cement na may butas no apparently ito yung kanilang public uh, toilet no toilet was a luxury uh, during that time uh? Uh, kasi wala pa silang indoor plumbing noon hindi kagaya natin ha, sa loob ng mga bahay natin eh Meron tayong mga toilet, no. So, ito ay nagiging status symbol sa mga tao doon and uh, people would chat about, no. Doon sa public restrooms na ito and then they will have a slave, no. ka kanang gawin 'yung business mo doon, uh, may slave na huhugasan ka at ang ginagamit ng slave ay ganito. Para siyang lufa, pero sponge 'yan na nakalagay sa isang stick. Ngayon, Itong sponge na to ay ginagamit nilang panglinis ng mga nandoon sa public restroom na to at ito ay pagtapos na yung paglilinis para ma disinfect. Ito namang uh, sponge na to ay nililinis nila sa isang uh, bowl na puno ng sour wine, in other words, vinegar para ma disinfect para gagamitin nila sa ibang tao now. With that being said, Let me read to you again, John nineteen twenty-eight to thirty. After this, Jesus, knowing that all was now finished, said to fulfil Scripture, "I thirst." A jar full of sour wine stood there. So they put a sponge full of the sour wine on a hyssop branch and held it to his mouth. When Jesus had received the sour wine. He did not refuse the sour wine. He received it. He said, It is finished. And he bowed his head and gave up his spirit. You see what happened there? Jesus really took to himself all the filth of the world. He is the perfect sacrifice. Hindi naman niya kasalanan yon. Pero, tinanggap niya ng buo sa kanyang puso. He could have refused it, but he drank it, that filthy wine. And after he drank it, he said, It is finished. Tapos na. Uh, the Greek word that he said on the cross, sa atin, it is finished. Tatlong salita. Sa sa Greek New Testament, isa lang yun, ang sinabi ni Jesus, tetelestai. Ang ibig sabihin ng tetelestai ay, ay to bring to an end, complete, fulfill, tapos na. It is accomplished. Now, if you think about that in the context of the cup of God's wrath and what Jesus had to receive on the cross in a very real way, in a very visceral way, in a very disgusting way even. What Jesus is trying to communicate to you and to me is that when we are with Jesus kapag tayo ay under sa kanyang love at sa kanyang grace sa kanyang cross yung galit ng diyos na nag-uumapaw sa init at galit yung wrath ng lord ay inubos na kay jesus na wala nang natitira para sa iyo na inumin. Kung maniniwala kay Jesus, kung magpapasakop ka sa kanyang pag-ibig, there is no more wrath left for you to drink because Jesus had drank it all. Jesus had absorbed it all. Jesus had paid it all. As sabi sa Romans 5:8 8-11, But God shows His love for us in that while we were still sinners, Christ died for us. Since, therefore, we have now been justified by His blood, much more shall we be saved by Him from the wrath of God. For if while we were enemies we were reconciled to God by the death of His Son, much more now that we are reconciled shall we be saved by His life. More than that, We also rejoice in God through our Lord Jesus Christ through whom we have now received reconciliation. Ganun ang pagmamahal ng Panginoon. God demonstrates his love for us in this. While we were still sinners, habang tayo makasalanan. In fact, tayo yung nag-abot sa kanya nung sour wine na yon, yung kadiring wine na yon. Ganun na lamang ang pagmamahal ng Panginoon sa atin. Na habang ganun tayo, habang hindi pa tayo nagbabago, habang karumal-dumal yung nasa loob natin, ay binigay niya na yung buhay niya sa atin. Tinapos niya na yung mga bagay na naghihiwalay sa atin sa Diyos. We are saved from the wrath of God. Now, as we draw to a close, kanina may mga tanong tayo, ano ba yung tinapos ng Panginoon? Ang galit ng Diyos, ang wrath of God. Paano niya tinapos yon? Binata niya sa kanyang sarili yung penalty para dun sa wrath na yon. Ang importanteng tanong ngayon sa ating pagtatapos ng time natin together today. So what does that mean for us? Let me post to you this question. Are you living in under Christ's finished work? Itong covering ba ng Panginoon na ito, itong grace ba ng Panginoon na ibinigay niya sa cross. Ito ba ito totoo sa iyo? Totoo bang tapos na sa iyo ang penalty ng kasalanan? Kasi kung tapos na, tinapos na ng Panginoon, let me give you ten things. If it is finished, tapos na rin ba ako sa kasalanan? If it is finished, why am I not done with sin? If it is finished, why am I treating God as an enemy? If it is finished, why am I worried? If it is finished, why am I not living well? If it is finished, why am I trying to earn heaven? If it is finished, why am I afraid of suffering? If it is finished, why do I doubt everything will be okay? If it is finished, why am I not grateful? If it is finished, why can't I forgive? Why am I unforgiving? If it is finished, why am I sad or depressed? You know what Jesus Christ said on the cross? It is finished. Do you believe him? Do you believe God's love for you? The wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Wala tayong magagawa na ialis ang kasalanan sa atin. Pero ang Panginoon siya ang nag-alis ng kasalanan sa atin. Maniniwala ka ba sa kanya? At kung naniniwala ka sa kanya, pwede bang tapos na rin tayo sa kasalanan? Na hindi na tayo nagde-delight doon sa mga bagay na yon? Tapos na tayo sa mga bagay na nag imprison sa atin? Pwede bang tapusin na rin natin yung mga ganong mga bagay? Alam mo, kapatid, dalawa lang naman talaga ang option natin eh. Either tayo ah, magsusot ng crown of thorns or by faith sasabihin natin na sapat na na isinuot ng Panginoon ito kaparosahan ng kasalanan ko para ako hindi ko na kailangan isuot ito dahil sa akin tapos na dahil sa ginawa ng Panginoon sa cross kapatid hindi ko alam kung narinig mo na itong kwentong ito pero mahal na mahal ka ng Panginoon na ibinigay niya ang kanyang anak para sa iyo at para sa akin wala siyang ginawa para ma-deserve yung ganitong klasing treatment. Wala siyang ginawa para ma-deserve yung ganitong klasing punishment. Tayo ang rason kung bakit binata ng Panginoong Yesus itong karumal-dumal, kakadiring klasing kamatayan. Pero ginawa niya yun para sa atin. Para tapos na. Ngayon, ang tanong na lang, ay eh maniniwala ba tayo sa Kanya? Kapatid, hindi ko alam kung nasaan ka ngayon sa iyong walk with the Lord, but I pray that you would receive Jesus' grace sa buhay mo. Sinubstitute niya yung sarili niya para sa iyo. Para ikaw, tapos ka na. Kasi tinapos niya na. Ganun ang pagmamahal ng Panginoong Yesus para sa iyo at para sa akin ating pagwawakas ay uh, anyayahan ko kayo na manalangin kasama ko at kung itong bagay na to ay narinig mo at ang Panginoon ay nangungusap sa iyong puso na gusto mong tanggapin ang kaniyang kapatawaran at gusto mong pasalamatan siya dahil ginawa niya to at gusto mong mabuhay na may tapos ka na sa kasalanan uh, sumunod ka sa akin kung hindi mo alam yung salita na sasabihin mo pero Yet all it takes is just to say thank you. Yes, Lord, I will follow you. But if you're lost for words, just to express your heart to the Lord, would you join me in prayer? Manalangin tayo. Panginoon, maraming salamat sa inyong kabutihan at sa inyong biyaya. Tinapos niyo na, Panginoon, yung hindi namin kayang tapusin. Binayaran niyo na, Panginoon, yung hindi namin kaya, kay, kayang bayaran hindi namin kayang bayaran. Ito ay galing lamang sa inyong malalim na pagmamahal sa amin. Maraming salamat, Panginoon. Hinihiling po namin, Panginoon, na loobin nyo na ang mensahe ng inyong gospel, your good news would really resonate in our hearts. Lord, we confess before you that we are indeed sinners not only sinners dahil sa mga ginagawa namin, sinners kami by birth, Panginoon, by nature Panginoon, we delight in sin and yet Lord, you who delight in God, you gave up your life so that magre-reconcile ang bawat isa sa Diyos salamat dahil sapat ang iyong kamatayan para tapusin ang kasalanan I pray Lord na patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan. Tinatanggap po namin ang sufficient, ang sapat ninyong biyaya sa krus. Tulungan nyo po kami na mabuhay, na may pagkatakot sa inyo. Tulungan nyo po kami mamuhay na tapos na sa kasalanan, na wala nang delight doon. At ang delight namin ay sa pagsunod sa inyo. Maraming salamat, Panginoong Jesus, sa panahon na ito na pwede namin gunitain, alalahanin, ang inyong sakripisyo, ang inyong pagmamahal na ipinamalas niyo po sa amin sa krus. Dinadakila po namin kayo. Pinapasalamatan po namin kayo sa inyong kabutihan po sa amin lalo na sa pagpapatawad sa aming mga kasalanan. Maraming salamat po sa kaligtasan na ibinibigay niyo po sa bawat isa. At nawa Panginoon ang mga salita niyo ay tumimo sa bawat puso na nakikinig po sa programang ito. At sa inyo, Panginoon, mapunta ang lahat ng papuri at pasasalamat sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Maraming salamat po sa pakikinig at pagsama po sa akin sa araw na ito. Ako po muli, si Pastor Rolly Victira uh, mula po sa GCF Makati. Uh, may programa po tayo, Kapitira, every Sunday po yan. Sunday at 6.45pm sa DCAS, sa ating FEBC Radio TV. Matatagpuan din po ito sa Facebook at sa Spotify. Maraming salamat po sa pagsama sa akin sa araw na ito. God bless you po sa, ulit po, sa uulitin po ulit sa muli natin pakikita. God bless po.